Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Patuloy ang kampanya ng pamahalaan kontra ilegal na droga at makikita raw ito sa pinakahuling datos ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA nitong Setyembre. Nasa 29,677 sa kabuang 42,036 na mga barangay sa buong bansa hindi deklarang drug cleared. Pumalo naman sa 5,815 ang mga barangay na kasalukuyang sumasailalim sa validation process bago tuluyang ideklarang malinis na sa presensya at kalakalan ng ilegal na droga. Paliwanag ng PDEA, ang isang barangay tinuturing na drug affected kapag may naitalang drug users, pushers, manufacturers o mga pasilidad gaya ng drug den, laboratory o marijuana plantation. 3 antas naman ang ginagamit sa pagtukoy ng lawak ng problema. Slightly affected kung may naiulat na presensya ng drug users at personalities. Moderately affected kung may gumagamit at nagbebenta ng droga. At seriously affected kung may drug lab, drug den, dive o resort at plantasyon ng marijuana sa lugar. Samantala, kasama rin sa inilabas sa datos ng PDEA ang 88.54 billion pesos na halaga ng ilegal na droga na nakumpiska mula July 2022 hanggang September 2025. Nakapaloob sa halagang ito mahigit 11,000 kilo ng shabu, mahigit 100 kilo ng cocaine, higit 100,000 piraso ng ecstasy tablets at higit 7,000 kilo ng marijuana seeds. Sa parehong panahon, nakapagsagawa rin ng PDEA ng mahigit 127 anti-drug operations or 127,000 anti-drug operations na nagresulta sa pagkakaaresto ng 170,535 na sospek. Kabilang ang 10,631 high-value targets. Nabuwag din ng 1,261 drug dens at 5 shabu laboratory sa buong bansa. Bagamat mananatiling hamon sa mga otoridad ang pagpapanatili ng mga barangay bilang drug cleared, tiniyak nilang tuloy-tuloy pa rin ang kanilang kampanya laban sa ilegal na droga. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.